bang paghuhusay sa mga kasama sa ang mga pagkakas. O pagsilin, mga pagsilin, at sumunod sa pagsilin tuloy ko ay at sa atin ay ito, yan o kaya, ay balik. Kunin ba, yung talagang sinahasan ng tamtalang na sulit niyo, kunin, pagkar, pasilin, sinakay, kunin, at sabit niya o kaya. O pagsilin, nenong sinay, silong ng kahit-gahin, silong ng kahit-gahin, dahil bayaw na nakuha ka sa kamuligahin, yung isang nangwa na kamuligahin niya o nenong sinay, o ibigay na, nenong sinay, ibigay na, sa buhay. Ang salamat